Magandang araw mga bata. Ngayon ay quarter 1 na, week 1. Simula na ang ating pasukan. Ngayong araw na ito, may panibago na naman tayong matutunan o matututuhan. Simulan na natin ang ating uh, aralin o ang ating subject ay Araling Panlipunan. Ito ay pang-apat na baitang. Ang ating topic, ang ating pag-uusapan ay pagkilala sa bansa ang uh, layunin sa araling ito, pagkatapos ng aralin, ay matatalakay natin o natatalakay ang konsepto ng bansa. Ito ay milk-based. Okay, simulan na natin. Pero bago yan, uh, kung gusto mong matutuhan talaga o matutunan ang araling ito, maaaring ikaw ay uh, pumuesto sa isang lugar sa iyong tahanan na kung saan o sa isang lugar na kung saan hindi ka may istorbo. Okay, simulan na natin mga bata. Sa araling ito ay natatalakay ang konsepto ng bansa. Uh, nakapagbibigay din tayo ng halimbawa ng isang bansa at naiisa-isa ang mga katangian ng isang bansa. Ang araling ito ay matututunan natin o pwede nating pag-aralan sa isang linggo ng tatlong araw. Okay. Ano ang katangian ng mayroon ang Pilipinas upang masabi natin itong bansa? Sa palagay nyo, ano kaya ang katangian na masasabi natin ang ating lugar o ang ating bansa ay isa itong bansa? Paano natin ito makikilala? Alamin na natin at tayo na ay magsimula. Ano ang mapapansin ninyo sa larawan? Okay? Ano ang mapapansin natin? Tingnan natin maigi ang isang larawan. Anong bansa ito? Napakahusay mo kung ito ay bansang Pilipinas. Okay, ang ating lugar, ang ating bansa. Matatagpuan po ba natin dito ang ating lugar sa mapang ito? Kung ikaw ay nasa Central Luzon, nakatera, matatagpuan mo ba ang inyong lugar dyan? Okay, ang konsepto ng bansa. Ano ang konsepto ng bansa? Tulad ng ating bansang Pilipinas, ito ay mayroon siyang konsepto. Pagkilala sa bansa. Ang isang bansa ay isang lugar na may naninirahang mga tao na may magkakatulad na kulturang pinanggalingan. Kung kaya makikita ang isa-uisa o pare-pareho wika, pamana, reliyon at lahi. Ang elemento ng bansa A place can be considered a country if it has four elements. So, masasabi natin uh, isang bansa, ang isang lugar, kung mayroon itong elemento o mga elemento o katangian ng isang bansa. Una, mayroon itong mga tao, people. Two, teritoryo o territory. Pangatlo, pamahalaan. Mayroong namamahala, government. Number four, soberanya. So tao. Sa isang bansa, mayroon itong mga taong naninirahan. Ang tao ay tumutukoy ito sa grupong naninirahan sa loob ng isang teritoryo na bumubuo ng populasyon ng bansa. Ayan. Teritoryo. Ano naman ang teritoryo? Ito yung may boundary o teritoryo ang isang bansa ang teritoryo ay tumutukoy sa mga lupain. Ayan, katubigan, himpapawid at kalawakan na sakop ng bansa. Ito ang tinitirahan ng mga tao at pinamumunuan ng pamanaan ng bansa. Ang ating bansang Pilipinas ay pinamumunuan ito ng isang presidente. Pamahalaan o government, sino ang nasa namumuno o sa isang bansa? Okay, ang pamahalaan ay tumutukoy sa samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng tao na naglalayong magtatag ng kayusan at magpanatili ng isang sibilisadong lipunan. Ito ang nagtatakda ng mga batas o kautosan na tumutupad sa mga adhikain ng isang bansa. Ay nagkakaroon tayo ng kaayusan kung mayroong namamahala ang isang lugar mula sa barangay hanggang sa isang bansa nation bansa soberanya ano ang soberanya anong tinat ang soberanya o ganap na kalayaan mayroon tayong freedom at na gumawa ng batas may freedom tayong sumunod sa batas at uh, may freedom tayong uh, sumampalataya. Okay, ang sabiran o ganap na kalayan ay tumutukoy sa kapangyarihan ng pamahalaang mamamahala sa kanyang nasasakupan. Tumutukoy rin ito sa kalayaang magpatupad ng mga programa ng hindi pinakikialaman ng ibang bansa. Kaya tinatawag tayong mayroon tayong demokrasya. May dalawang anyo ng soberanya, panloob at panlabas. Ang panloob na soberanya ay ang pangangalaga ng sariling kalayaan. Ang soberanyang panlabas naman ay ang pagkilala ng ibang bansa sa kalayaan ito. Okay, tingnan natin uh, kung may natutuhan tayo sa ating aralin. Ang Pilipinas ba ay may tuturing na bansa at bakit? Sa palagay mo, bakit kaya? Bata sa ating napag-aralan, may tuturing ba natin ang Pilipinas na isa itong bansa? Bakit natin masasabi ito? Kung ito ang iyong sagot, napakahusay mo. Ang Pilipinas ay may tuturing na isang bansa dahil may mga naninirahan ditong tao. Ito ay masariling teritoryo na tinitirahan ng mga tao. Ito ay may sariling pamanaan na namamahala sa nasasakupan at ito ay may soberanya o ganap na kalayaan. Paano naman natin makikilala ang isang bansa? Paano natin kaya ito makikilala sa palagay mo? Mayroon itong tinatawag na katangian o elemento ang isang bansa. Paano natin ito masasabi? Narinig mo ba ang ating napag-usapan kanina? napakahusay mo kung ang iyo ay uh, ito ang bansa isang lugar na may naninirahang mga tao na may magkakatulad na kulturang pinanggalingan kung kaya makikita ang iisa o pare-parehong wika, pamana, reliyon at lahi at mayroon din itong mga elemento ang isang bansa katulad ng ating natalakay kanina may mga tao pamalaan soberanya o sovereignty at saka may namamahala dito. Okay. Magbigay ng katangian ng isang bansa tulad ng ating bansang Pilipinas. Okay. Masasabi natin at katulad natin sinabi kanina, mayroon itong masasabi natin isang bansa o makikilala natin ang isang bansa kung mayroon itong mga tao, pamanaan, teritoryo at subrenia. In one word, mayroon itong mga elemento sa isang bansa. Okay, magbigay ng halimbawa ng isang bansa. Una na dito ang Pilipinas, bansang Pilipinas. Tulad ng ibang mga lugar sa ating mundo, mayroon ding mga bansa. Marami ito, marami. Magbibigay lang tayo ng isang mga halimbawa. Okay, limang halimbawa. Una, Pilipinas. Pangalawa, Amerika. Bansa din yan. Vietnam, Taiwan, Hong Kong, at marami pang mga bansa sa ating mundo. Okay, salamat sa panonood. Sana may natutuhan ka sa ating aralin. Ako nga pala, last, Teacher Beth, ang iyong nakasama sa iyong, patu sa iyong pagkatuto. Patuloy sa panonood at matuto. God bless. Mag-ingat po tayo.